Noong 2009 naman, habang wala akong ginagawa, nagtatrabaho lang, miyembro din kasi ako ng isang media arm na progressive, sipat, sinepatriotiko. So gumagawa ako ng mga maiksing videos, advocacy videos, no. At the time, tinanong ako ng Kodao Productions, isa ring progressive media firm na media group, kung gusto ko raw gumawa ng docu patungkol sa isang mass leader. Isang series of project yon, 5 na mass leaders. May pistol, merong patungkol sa sino pang, iba pang mga mass leaders. At may isa lang na babae dun sa series na yon. At yun ay si Nanay Mameng, si Carmen Dionida. Gusto nila ay babae yung gumawa ng docu. Hindi ko kilala si Nanay Mameng that time, no? Pero mukhang it was such an honor dahil mukhang gustong-gusto ng lahat ng mga tao. Mahal na mahal ng lahat si Nanay Mameng. Sabi ko, sige, gagawin ko to. Walang budget halos dahil nga it was a... Walang budget, no? So, nagsimula ako mag-shoot gamit yung mga sariling gamit lang din. Yung gamit ko nga na, yung camera ko from my thesis pa. Tapos humiram din ng mga cameras mula sa ibang mga kaibigan, ganyan. Sinundan ko si Nanay Mameng sa mga rally dahil kilala siya bilang magaling magsalita pag nasa entablado. Bakit magaling? Dahil wala siyang preno. Yung kanyang mga sinasabi ay galing sa kanya. Walang intervention, no, ng pagiging polite o pagiging politically correct. Yun actually yung problema sa kanya rin minsan ng kilusan na masyado minsan napepepper ng mga cuss words yung speeches ni Nanay Mameng. So yun muna, yung unang taon hanggang 2 taon, lagit-lagi ay sinusundan ko lang siya sa mga rally. Sinushoot ko siya. Matanda na si Nanay Mameng eh, 83 na nung nagsimula ako mag-shoot. Pero patuloy pa rin siya sa paglakad, no, sa mga rally. Sumasama pa rin siya, na-shoot ko pa rin siya with her trademark galit, rage while speaking. And you will really listen, you will really look at her, no, and feel what she's saying. Pero bilang filmmaker, documentary filmmaker nga, alam ko na yung lahat ng mga yon ay planado na, no? Yun ay mga ready na statements ni Nanay Mameng. Na ready yun na i-shoot, ready yun na i-document. At bilang docu-filmmaker, I need to go more under that ready facade. Dahil yung totoong tao ay nandoon sa ready na ipakita ng mga tao. No? Meron tayong pinapakita at merong mga nakatago. At yung mga nakatago, nandun yung totoong kwento. Nagpaalam ako kay Nanay Mameng na pwede po bang ishoot kita sa bahay mo? Nung unang taon pa lang. Dahil 3 taon kong shoot yung Nanay Mameng. Sabi niya, ayoko. Hindi ako welcome sa bahay ni Nanay Mameng. Which was understandable because I was a stranger. And I respected that because yun ang dapat mong gawin. You ask permission and if they don't give you permission, you accept that. So patuloy ako sa pag-shoot. Hindi ko ine-edit dahil alam kong wala pang kwento. Mayroong mga materyales pero walang kwento. After the 3rd year, nagpaalam ako ulit at pumayag na si Nanay Mameng. At that time ay alam ko na kung ano yung kulang ng pelikula. Nalatag ko na yung pelikula with all the materials that I had. And I only wanted this sequence wherein I shoot Nanay Mameng inside her house. Alam ng lahat na si Nanay Mameng ay biktima ng domestic abuse, na binubugbog siya ng asawa niya. At alam kong yun yung kwento niya at pwede kong maikabit yun sa kanyang ginagawa, no? Sa kanyang galit na nakikita sa kalsada. So when I asked again, lagi itong may intervention sa grupo ni Nanay Mameng, which is Kadamay. No? Laging Kadamay mo na yung tinatanong ko, pwede ko bang mag-shoot ulit sa bahay nila, mag-shoot sa bahay ni Nanay Mameng? Pumayag na si Nanay. Thanks saya ko, pumasok ako. At nalaman ko kung bakit. Dahil patay na yung asawa niya. Wala na yung asawa niya dun sa bahay. So, makikita mo dun sa pelikula na kung saan dating nakahiga yung asawa niya, merong mga chalk marks na cross. Tapos, tinanong ko si Nanay patungkol sa kanyang asawa. No, kung paano siya, how she was abused for years. And wala siyang mapuntahan dahil ang sabi ng mga pulis ay issue yan ng mag-asawa. Ang sabi ng tatay niya ay yun yung iyong asawa ka. Asawa ng kanyang asawa ay asawa ka, babae ka. Ikaw yung magluluto para sa akin. Dapat may pagkain lagi sa bahay pag uwi ko. Kung hindi ay magagalit siya. No? Yun si Nanay Mameng. Yun yung kanyang kwento. No? Na later on, nakilala niya itong grupo ng mga babae, kababaihan. At nalaman niya na hindi iyon yung dapat natanggapin na sistema. No? Na may choice yung babae na hindi tanggapin iyon. No? From there, nalaman niya na may choice ang mga mahihirap na hindi iyon ang tanggapin na sistema. Na hindi kailangan na mga mahihirap ay maghirap lamang habang buhay. So, it was simplifying ang ginawa ko lang ay simplifying yung pinakastorya ni Nanay Mameng na inugat ko lang kung saan galing yung galit niya. At kung gaano kasimple nga, nung pinagmumulan ng kanyang galit at kung bakit siya kung bakit maraming mahal na mahal si Nanay Mameng dahil sa galing niya ng kanyang pagsalita. Dahil nga, ang lahat ng kanyang mga sinasabi sa entablado ay mula sa kanyang sariling karanasan. No? All those years, trying to understand why, as a woman, as an urban poor, hindi siya makaalpas sa kanyang kalagayan. So after shooting that sa bahay na yan, nakuha ko yung kwento. No? Nakuha ko yung pinaka-core ng pelikula. And I edited. And then I gave the film for online grading, color grading, and sound engineering to the same team na gumawa nung Wars at Tender Thing. Dahil ginagawa ko sila halos magkasabay. Tapos, ayun, masaya ako sa nakita kong kwento. Hindi siya, ibang-iba siya dun sa ginagawa ko War sa Tender Thing na poetic. No? Si Nanay Mameng, sumunod ako sa kanyang kwento kung sino siya. Na simple siya. Na simple siyang paghahayag ng sit-down interviews tapos yung kasaysayan ng kanyang pakikibaka. At I think yun din yung pinaka-strength nung docu na yun. No? Yung simple siya at klaro, clear in what it wants to say, which is this: there is this woman, she's 84 years old, and she keeps on fighting for the rights of women and the urban poor dahil yun yung kanyang kinamulatan na ayaw niya na ganun ang mangyari sa kanyang mga apo dahil nanay nga siya. No? Yun yung Nanay Mameng. Ang naging challenge dito ay wala nga funding, no? At nagmihiram lang ako sa mga kaibigan, even if it was commissioned by Kodao. Hindi rin na maganda yung kanilang camera gears. So I wanted, as cinematographer, I know that cinema, unang nakikita dyan ay yung nasa loob ng apat na corner ng screen. So it has to be good. So I borrowed from friends yung cameras nila. Tapos, all throughout, yung mga, kaya iba't iba yung quality ng film, kung makikita ninyo, ng mga shots. Tapos, inedit ko na lang sila sa dulo. Ang isang challenge ay yung kay Nanay Mameng, yung ayaw niya muna akong, she did not trust me, no? Na, kung naman talaga, that's the process. It's part of the process. Na talagang hindi ka talaga muna itatrust ng iyong subject. Dahil nga, sino ka ba? No? Stranger ka eh. Kaya nga, ang docu, it takes time dahil kasama dyan yung paghimok dun sa subject mo na may integridad ka, na gagamitin mo ang storya nila, hindi para sa iyo lamang, kundi para sa kanila. No? Ethics, ethical filmmaking. So, part lang ng process yung hindi mo na pumapayag si Nanay Mameng na pumasok ako sa kanyang bahay. Maliban doon ay wala na naging problema. Para sa akin ay madaling nagawa itong Nanay Mameng. Matagal lamang. Na bahagi din ng proseso. Umpisahan ko doon sa pagkabata. No? Bata pa ko kasi nga ang tatay ko ang trabaho, clerk lang. Siyempre maliit lang ang sahod nila. Eh, 10 kaming magkakapatid. Sobrang hirap din namin. Kaya ang ginagawa ng nanay ko, nagluluto siya ng mga bibingka, puto-bumbong, mga puto. Yan, niluluto niya yan. Ang ginagawa naman namin, ako ang tagalako. Sabi ko nga, bakit ganun ang buhay namin? Kahit anong trabaho ang gawin ng tatay ko, at kahit na anong hirap ng pagtitinda ang ginagawa namin, mahirap pa rin kami. At ang mga lupang yan ay ibinibigay sa mga mayayaman. Walang atrasan, mas lalo natin paramihin ang ating hanay. Isang maalab na pagbati sa lahat ng mga naririto. Ako si Nanay Mameng. Mga kababayan, mamaya pa, 2:00, ang Senate hearing para sa korona ni Gloria. Ang koronang ito ni Gloria sapagkat siya ay tinik. 42 years na ako sa Kilusan. 13 presidente talaga ang inabot ko. Kaya sa 13 yan, walang nangyari. Dapat pananagutin. Si Gloria pananagutin. Panahon ni Gloria, no? Galit na galit nga sa kanya yung kapwa niya maliit na babae. No? Although magkaibang kanilang paninindigan siyempre. Nakontra talaga sa administrasyong Arroyo nung panahon niya. Yan yung isang panandang bato kay Kamameng, yung kanyang matibay na paninindigan laban sa rehimeng U.S. Arroyo. Gloria, makapal ang mukha, durobo. Gloria, makapal ang mukha, Arroyo. Noon, panahon ni Erap yun eh. Eh, kasama rin lumalaban kontra kay Erap. Eh, siya, sumasama siya sa amin. Hindi naman namin siya tinatawag. Sumasama siya talaga sa amin. Tapos, kada rally, kasama siya, umaakap pa sa akin at nanay ang tawag sa akin. Tapos itong huli sabi, nanay, alam mo, sabi nga nun, tutuparin ko lahat yung mga sinasabi mo sa mga speech mo, tutuparin ko. Sapagkat hindi na natin matiis, hindi na natin kayang patikatin, hindi na natin kayang tanggapin ang pagpapahirap ng inutil na administrasyon ng mayabang. Sabi ko, huwag pangako, huwag sa bibig. Gawin mo, ipakita mo para maniwala ako. Ngayon, kung magagawa mo, asahan mo, ipagtatanggol ka namin. Eh anong wala? Anong nagawa niya? Wala rin. Pinahirapan pa niya kami lalo. I recognize that making any such call was a lapse in judgment. I am sorry. Alam niyo ba, na ang Asia, sinalanta ng bagyong tsunami. Sabi ko, kawawa naman ng Asia. Pero tayo mas kawawa. Matagal na tayong sinasalanta, kaya lang hindi tsunami. Tsunano, andyan sa Malacanang. Nagpasa nga kami, kaya lang wala naman ding ginawa ang ating Korte Suprema. Ang nangyari pa, kailan lamang hinuli si Gloria, kailan lamang ikinulong. At hindi pa masasabing talagang nakakulong si Gloria. Ang ganda pa ng kanyang katayuan sa kulungan. Ayan po, bumalik na po tayo. Maraming tagahanga yan si Kamameng kasi nga pag nagsalita yan, sincero at talagang galing sa kanyang puso, ano? At parang masingga ng bibig niyan eh pag nag-umpisa ng magtalumpati. Tingin ko yung tuloy-tuloy na pagsasalita ng mabilis ngunit malinaw ang isang mahusay na katangian eh, ng tagapagsalita. Bagamat mabilis, ibig sabihin mabilis din ang daloy, no, ng kanyang pag-iisip maski sa kanyang edad ngayon, no? 84 na siya. Mga kasama, tungkulin natin na ipagtanggol ang ating mga karapatan at ang kalayaan ng ating bayan. Kaya mga kasama, dapat lamang, hindi lamang ikulong si Gloria. Dapat silang dalawa ni Corona ay bintihin na, patayin na, upang sa ganon mawala ang mga sinungaling, mawala ang mga nangungurakot sa ating bansa. Dahil nga popular at napakabatayan, napakapayak yung mga pananalitang ginagamit niya, madaling naunawaan ng masa. At kitang-kita mo sa katauhan niya, sa kabuuan niya pag siya'y nagsasalita na sa ibabaw ng entablado na walang kagatul-gatul sapagkat galing sa damdamin niya mismo yung sinasabi niya at first-hand na karanasan ng kanyang ikinukwento at hindi lamang nababasa sa dyaryo. Pa, nandito na kami. Alaban ng mga US at ang Hapon dyan sa ano. Nanonood ako, sabi nga ng mga kapitbahay naming matatanda, "Hoy, bakit nanonood ka pa? Eh kung tamaan ka." Inaalis ako. Hindi ako maalis, nanonood ako. Wala kaming kakainin. Ang gagawin ko, maghahanap ako ng uwan. Minsan pinipitas ko yung mga halaman na yung gabi. Yung putol yan. Lalaga ko lang yun, yun ang kinakain namin. Meron akong pinasok diyan sa garden ng dati. Sabi, garden ng hapon yun. Naman ng mga hapon, maiingay eh. Narinig ko yung ingay. Sabi ko, ay may hapon. Naghahanap akong tataguan, eh wala akong matataguan. Nakakita ko ng drum. Tinignan ko, walang laman. Pumasok ako sa loob ng drum, ginanong ko yung takip. Nung wala nang ingay, dahan-dahan kong itinaas yung takip, tapos sumilip ako. Sabi ko, wala. Siguro namamahinga na. Tumalun ako, tumakbo ko. Yung pala may nakakitang hapon, habol-habol ako. Punta ako sa church. Nagtago ako sa ilalim ng ng altar. Ang iniisip ko, nung panahon ng hapon, iniisip ko, bakit ang hapon nandiyan? Bakit naglalaban sila? Hindi naman kami dapat kasama diyan. Tapos sabi ko, kailan ba aalis itong mga hapon nito rito? Kasi ang dami nang namamatay. Ang dating presidente namin na inabutan ko, si Quezon. Pagkatapos na napalit si Usmeña, tapos si Laurel, si Macapagal, Magsaysay, tapos si yung pambeto na si Garcia. Tapos si Gloria, si Erap. Ako pa yung iba. Nakalimutan ko na yung iba. Yan, si Marcos, isa pa yan. 13 presidente na yan. 13 na. Naku, wala pa rin nangyayari. Wala. At lalong itong mga huling presidenteng ito na sunod-sunod, mas lalong sumidi ang kalagayan ng mamamayan. Narinig yung sinabi ni Penoy, Abnoy, Sinto-Sinto, na pasasabugin niya lahat ang community. Aba, bakit niya gagawin yun? May karapatan ba siya para pasabugin ang mga komunidad? Anong karapatan niya? Dapat ang pasabugin ang Malacanang kasama siya. Labanan! Huwag pahintulutan! Demolisyon! Demolisyon! Tutulan! Labanan! Dapat po magkaisa at labanan ang nagaganap na demolisyon. Ang mga presidenteng nahuli niyan, puro pagpapayaman lang. Kaya nga pag naglalaba ko, yung ibang dumadaan siya, sabi, ang tindi ng galit mo sa damit, Utang na pasa kayo! Sige! Pasa kayo daw! Kahit sino mula presidente hanggang konsyal, walang nagbigay sa atin kahit isang perang butas para makapagpatayo tayo kahit buko. Pero sila, sinisira nila ng walang pasintago. Meron ba silang binigay sa atin? At saka ito, Pilipinas ito Pilipinas itong Pilipino tayo, atin ito. Mga 1951, 50, basta kalagitnaan ng Bitpes. Itong lugar nito, ididimolis. Dahil ito raw ay bibilin ng Lasal. Ang ginawa ko, tinawag ko lahat yung mga tao rito, lalo na yung mga kababaihan. Wala kayong dokumento para magpapatunay na sa inyo to. Hindi kami aalis dito. Hindi kami aalis dito. Meron ba kayong katibayan? Meron ba kayong dokumento? Umalis ka na. Papatunay na sa inyo kayo. Umalis ka na. Puprotektahan namin ang lugar namin para hindi kami ma-demolish. Oh, ano? Hanggang sa ang demolition team umalis. Kasi noon sinabi, noong 1946, sinabi na ang Pilipinas ay mayroon ng kalayaan. Binigyan na ng kalayaan. Pero asan yung kalayaan na yun? Anong kalayaan tayo meron? Hindi tayo malaya. Ang tingin ko tayo ay talagang hanggang ngayon ay hawak pa tayo ng US. Kasi ang lahat ng mga patakaran natin dito ay nanggagaling utos lahat ng US. At yan sinusunod ng ating gobyerno. Dahil ang gobyerno natin mga kasama ay hindi naglilingkod sa ating mga mamamayan. Dahil lamang ang pinaglilingkuran lamang niya ay ang interes ng mga iilan na gaharing uri. Kaya wala na tayong landas pantatahakin, kundi lumaban. Organisahin natin yung kapwa nating kabataan. Nay, kulit talaga ni nanay ko. Kaya kailangan nating lumaban. Organisahin natin yung kapwa nating kabataan. Imulat natin sila. Merong kabataan na nagpunta rito, nag-recruit din siya. Nagtayo sila ng organisasyon, yung Kadena. Yung, para yun sa mga kabataan, ano. Yung isang anak ko, pumasok sa Kadena. Na, lahat din ng pagrarally, pagmi-meeting, kasama siya. At ang totoo pa, sila dito sila nagmi-meeting sa bahay namin. Ay tayo ay pantay-pantay. Ngayong Kadena ay samahan lamang po ng kabataan. Matanda na po kayo. Tama po. Ano ngayon? Daranasan ko rin ang hirap. Saka gusto ko rin malaman kung ano ang dahilan ng kahirapan natin. Pumayag naman sila. Pag may rally, ang ginagawa ko doon ako sa unahan. Ang gagawin naman itong mga kasama, itataboy ako sa likod. Pagdating doon sa likod, magpapaalam ako sa katabi ko, teka lang ha, hahanap lang ako ng ano, CR. Kasi kanina pa akong ano, gusto ko mag-CR. Pero ang ginagawa ko, pag alis ko dun sa ano, iikutan kong ganyan, dun din ako sa harap. Ayun, hanggang saan, ano, naitayo yung sama ka na, 1983, yun, sumama na ako sa ano. Kuya na kung naglalaba, may dumating dito na isang, may edad na rin siyang babae. Sabi niya sa akin, anong trabaho mo? Sabi ko, wala. Maglaba lang. Sabi niya, ano ba sa tingin mo ang nangyayari ngayon sa ating, ano, yung kalakaran ng ating gobyerno? Kontento na po ba kayo sa patakaran ng gobyerno natin ngayon? Ewan, basta ang alam ko, nakakaranas ako ng hirap. Kontento na po ba kayo sa ating buhay ngayon? Sino ba ang kontento dito? Sabi ko, kami lahat dito sa lugar nito, hindi kami kontento sa aming kalagayan. Kaya lamang, wala kaming magawa. Sabi niya ngayon, kung gusto mo, kung papayag ka, magkaroon tayo ng pag-meeting. Tawagin mo yung mga kababaihan din sa lugar nito. Kaya noon, naorganisa kami bilang miyembro ng samahan na. Ang ginagawa ko, nag-uorganisa ako sa iba't ibang lugar. Inorganisa ko yung mga kababaihan. At ipinapaliwanag ko sa kanila kung ano yung karapatan ng mga kababaihan. Siguro, naging bahagi siya ng Sama Ka Na, mga 1984-85 na eh. At doon ko talaga siya unang nakilala eh. Talagang Nanay Mameng na talaga siya sa amin. Nung maging bahagi si Nanay Mameng ng Sama Ka Na, malinaw, ano? Malinaw na yung daladalang orientasyon ng organisasyon. At si Nanay Mameng ay napakagandang leader kababaihan na from the ranks talaga, no? Internalize niya eh, na ilalapat niya kung ano ang mga tama, mga wastong pagtugon sa mga problema ng mga maralita, sapagkat siya mismo nakaranas ng mga yan. Ma-personal yan, ma-political, mapakikilaban sa Estado, alam ni Kamame. Si Nanay Mameng ay isang buhay na ehemplo ng kung paano ang isang tunay na militanteng leader, masa, ay isinasabuhay ang simpleng pamumuhay at masikhay na pakikibaka. At malinaw sa kanya ang kahalagahan ng pagbubuo at pagpapalakas ng Batayang Alyansa ng Uring Manggagawa at Magsasaka, ng pagsusulong para maipatupad ang isang tunay na reforma sa lupa at pambansa industrialisasyon sa ating bansa. Tagal na akong magbarangay chairman, magbarangay kagawad. Sabi nga sa akin, bakit ayaw mo? Ayoko, gagamitin lang ako ng gobyerno, huwag na. sa loob ng Congress o sa labas ng sa kalsada? Sa kalsada na. Ang gagawin sa loob, nakaupo ka lang lagi. Huwag na. Sa labas lang. Kasama ng mga lumalaban. Medyo ng Kongreso. Naging Kongreso ng Kongreso. Diretso sila lahat. Palagay ko ay mamumutiktik ang journal ng House of Representatives sa mga interpellations, sa mga interventions, sa ipagdebate, lalo na kapag ka nakasalang ang mga antimamayang mga panukalang batas dito sa Kongreso, dito sa Kongreso, at malamang narinig din natin ang malakas na tinig ng pagtutol ni Kamame. Sumakitantyang ko, nag-LBM ako. Marami kong sakit, di ko lang pinapansin. May high blood ako, may arthritis, mayroon akong heart enlargement. Buti ko lang nangyari sa inyo pag wala, kaya nga nagtataka yung mga kasama. Lalo na pag nagsasalita ako ng galit na galit ako. Sabi, anong iniinom ng gamot? Sabi ko, wala nga akong pera siya kung nakakainom ng gamot. Eh, nung gamot mo, sabi ko, wala, yung ganun lang. Yun lang ang gamot ko. Kasi hindi, pag ako nasa rally, pag ako naglalakad, pakiramdam ko, malusog ako. Wala akong nararamdam ng sakit. Pero pag nandito ako sa bahay, parang hindi na ako makakatayo. Parang mahinang-mahina na ako, kaya ayaw ko rito. Eh, nung nanligaw siya sa akin, kasi nagpakita naman siya ng mabait, ayun, nagpakasal kami, pero after 2 months, yan, lumabas na yung natural. Tamad maghanap buhay, tsaka nabubugbog. Noel, kunin mo yung kutsara. Asan na yung kutsara? Siya sa amin naglalagi. Kaya nagpahayag siya sa akin na gusto niya ako. Niligawan niya ako. Eh kasi nga, nagpakita ng bait. Kaya sinagot ko naman. Tapos pinakasal kami ng tatay ko. Ang trabaho niya talaga sa construction. Naantay pa niya na pumunta yung kanyang kontratista bago siya magtatrabaho. Pag sinundo siya ng kontratista niya, mga 2 months lang wala na. Kaya ang ginagawa ko, naglalabada ako para makatulong. Nakikipag-inuman lang, nakikipagkwentuhan sa barkada. Pag-uwi, magtatanong kung mayroong ulam. Pag wala, sasabihin ko, wala pa, maghahanap pa. Nagagalit na, mumurahin ako. Tapos, pag sinabi ko, bakit mo naman mumurahin? Eh, wala pa, maghahanap pa. Yan, bubugbugin ako. Ang tagal na akong binubugbog. Ngayon, hindi naman ako makahiwalay kasi noong mga panahon na yun, ang pinaiiral pa yung ng Kastila. Hindi ka pwedeng makipaghiwalay sa asawa mo. Ngayon, pag nagsusumbong ako sa mga pulis, ang sinasabi, away ng mag-asawa yan, wala kami pakialam. Ang ginawa ko, sabi ko sa kanya, mabuti pa maghiwalay tayo. Uula ko sa amin. Pagdating ko sa amin, nagsabi lang ko sa tatay kung doon muna ako kasi para makapagpahinga ako kasi napapagod ako sa pagmamlansya sa pagkaka. Pumayag naman tatay ko. Tapos dumating siya, pagkalipas sa 1 linggo, dumating. Sabi sa tatay ko, Tay, magsasama na kami ulit. Nung magsasama kami, ganun pa ulit ang ginagawa. Hanggang sa nung napunta ako ng, bago ko napunta ng Sama ka na, umattend na ako, naging bahagi ako ng organisasyon ng simbahan. Tapos naging kursilista ako. Eh kumakanta ako sa choir ng kursilyo sa simbahan. Eh, pag nagpa-practice kami, pupunta siya dun sa bakuran ng kasama ko sa kursilyo. Tapos mumurahin kami. Kayo, mga kursilistang pansit, magsilayas na kayo dyan. Ang ginawa ko, napahiya ako dun sa kasama dahil bahay nila yun eh. Kumpang nila yun, napahiya ako. Ang ginawa ko, umuwi ako. Pag uwi ko, dahil doon ako dumaan sa kabilang pinto, hindi niya ako nakita. Kumuha ako ng itak. Tapos hinabol ko siya, nakita niya ngayon, dala-dala ko yung itak, nagtatakbo, nagtago. Yung pala, pumanik siya doon sa bahay ng tiyahin niya, kapatid ng tatay niya. Nagtago doon. Hanap ako ng hanap, dala ko yung itak. Talagang papatayin ko. Matindi na ang galit ko. Dito siya dating natutulog. Meron, dahil ito, hindi pa ito ginagawang iskinita. Bukas pa ito. Meron siyang papag, dyan siya natutulog. Ako naman, dun sa itaas. Kaya hindi kami nag-uusap kasi sinabi ko na sa kanya mula nung ako masama sa mga organisasyon. Sinabi ko sa kanya, magmula ngayon, wala na tayong pakialaman. Since 1970, hindi na kami nag-uusap. Ang anak ko nabuhay dito. Ang aking mga apo, merong 15 lahat. Itong bahay nito, siya ang gumawa. Sa bagay, yung iba nitong materialis nito, siya ang bumili, pero ang karamihan, galing sa mga kapatid ko. Kaya ayaw niyang umalis. At ang sinasabi nga niya, hindi raw siya pwedeng umalis dahil hindi niya pwedeng iwan ang pamilya niya. Sabi ko, ano, hindi mo pwedeng iba ng pamilya mo. Eh, ginawa mo na nga sa akin yan, ang babae siya na at lahat eh. Hindi mo pa pwedeng iwanan. Talagang matindi ang galit ko. Matindi ang galit ko. Namatay niya siya, hindi ko siya sinilit. Hindi ako sumama sa sementeryo sa paglilibing. Nandun ako sa taas. Wala akong ginagawa. Naka-ano lang ako. Nakaupo lang ako dun sa taas. Hindi ko pinansin yung iyakan. Yung, ano. Hanggang sa naiburo siya dyan sa simbahan. Wala. Hanggang inilibing. Marami ang nagtatanong sa akin mga kasamahan. Ano, naramdaman? Hindi ka nalulungkot. Sabi ko, wala akong naramdaman kahit ano. Parang wala rin. Hindi ko, kuminsan nga pag naglalakad ako, makakakita ko ng may mga matatanda na pero mag-akay-akay pa naman. Sabi ko, hindi ko man lang naranasan yung ganyan kahit minsan. Yun na sinasabi niya, mahal niya ako. Pero anong tanong ko, kung mahal ako, bakit ako sinasaktan? Kung ako talagang mahal, ba't ako sinasaktan? Sinasabi niya, mahal niya ako. Pero bakit ako sinasaktan? Pinaranas natin kaatihan. Panahon na, mga kasama. Ang iniisip kasi, ano, sa akin, wala na siya. Pero ang iniisip ko, yung nangyayari sa mga mamamayan na ang kadalasan sinasaktan, pinapatay. Naisip ko rin yung nangyayari sa akin noon na sinasaktan ako. At kuminsan binabantaan akong papatayin ako. Kaya sabi ko, sige, ngayon, patayin mo ko. Tignan natin kung magagawa mo. Yun ang laging nasa isip ko. Wala kayong trabaho! Napakataas ng buwis na itinapatong sa atin. Ano yung buwis na yan? Mga buwisis? Kahit 5 butas, walang naibigay ang ating pamahalan para tumulong na ipagpatayo ng ating mga kubo. Pagkat ang lakas ay nasa ating pagsasama-sama. Kaya mga kasama, mabuhay kayo lahat. Patuloy ang laban. Walang atrasan. Walang takot. Ito kasi, ito galing sa, ano, sa Kadamay. Para sa paglilingkod ko sa loob ng 10 taon sa Kadamay. Tapos, ito, ang naghandog naman ito, yung International Women's or, ano, Association, yung IWA. Doon sa Quezon City ginawa. Ito naman, handog ng Gabriela nung panahon na nung mag-birthday si Gabriela. Natutuwa naman ako, kaya lang kung minsan nga, iniisip ko, ayoko rin talagang pinaparangalan ako. Dahil parang ang iniisip ko, para naman akong nagyayabang. Ayoko. Kung maaari lang, gusto kong sabihin sa mga kasama, huwag na ninyo kong pararangalan dahil hindi naman ako tunay na bayani. Para sa akin, ang bayani, yung talagang lumalaban, yung nasa digmaan, lumalaban. Hindi yung katulad ko, na nandito lang ako, nagsasalita, hinupo na yung gobyerno. Hindi ko masasabing kabayanihan yun. Ang bayani yun talagang lumalaban, nasa digmaan. Lumalaban para sa pagtatanggol sa sambayanan. Mabuhay si Kadamay! Mabuhay ang maranitang lungsod at sambayanang Pilipino! Hindi kailangan yung lalabang ka ngayon, magrarally kayo ngayon, lilipas ang 1 linggo, 2 linggo, 1 buwan, bago ulit magrarally. Hindi ganun. Regalo mula po sa mga nagmamahal kay Nanay Mameng mula sa ugat lahi. At papapag po mula kay Carmen. Love you. Gabriela. Parang ano ah, parang galit na galit. Ang problema kasi, yung iba, ang gusto may sweldo. Sinasabi ko naman sa kanila, ang pakikipaglaban para sa bayan, hindi kailangan bayaran. Dahil kapag nagtagumpay tayo, lahat kayo kasama sa tagumpay. Lahat tayo makikinabang. Aking mga kamay at may magtuturo sa akin kung paano humawak ng sandata, paano magpaputok. Ako po ang nangunguna! Talagang ang totoo, lahat halos na nagugutom. Hindi ba yung pagkagutom ng tao? Nagugutom tayo, bakit? Dahil din sa ating gobyerno, yung pamamalakad ng gobyerno natin. Ngayon kung yan, ang gobyerno natin ay susupili natin, ipagtatanggol natin yung karapatan natin, kabuhayan natin, hindi nakakalamansi nila natin. Wala akong maisama kahit saan. Nag-iisa lang akong lumalapad. Wala akong maisasama. Parang natakot. Sabi ko nga, hindi na tayo dapat matakot. Bata lang ang tinatakot tayo. Hindi dapat matatanda na tayo. Ang iniisip ko lang, kung ako kaya ay mawala, meron pa kaya akong apo o anak na magpapatuloy. Nasimulan ko na. Alamat na kailangang ilahad ng ating magagapna, ito ay alamat lamang. Mayroong kabulaan ang dapat nating magagap upang may lahat ang tiyak na kabulaanan. Bakit ang mahirap ay naghihirap? Ang sabi sila raw ay saksakan ng tamad, at silang mga gutom patuloy na nagugutom, kasi likasiyaman ay hindi raw sapat sa lahat. Pawang alamat, pawang kabulaanan. Pagkat ang kahirapan ng masang karamihan, tanda lamang ng pagpapasasa ng ilan, at sa kagutuman ng milyong mamamayan, naryang bundat ang milyonaryong katawan, kawatan. alamat na kailangang ilahad ng ating magagap na ito ay alamat lamang.